Nito lamang huling linggo ng Hulyo, umakyat ng 7 pesos and 32 centavos ang presyo kada litro ng diesel habang 6 pesos and 80 centavos naman ang dinagdag sa kada litro ng gasolina, bunsod ng patuloy na tensyon sa gitnang silangan. At sa tuwing sumisipa ang presyo ng langis, agad itong nararamdaman sa bulsa ng mamamayang Pilipino. Gayunpaman, para kay Professor Roland Simbulan, chairperson ng Center for People Empowerment in Governance o CENPEG, hindi lang mga krisis sa labas ng bansa ang dapat sisihin dito. Sa interview ni Sonia P. Soto sa So to Speak podcast, ibinalik ni Simbulan ng usapin sa RA 8479 o Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998. Isang batas na naipasa halos 3 dekada na ang nakalilipas. If you were him, ano yung dapat mong sinabi kaugnay ng pag-address ng usapin ng napakalaking impact sa atin ng external na mga conflicts pagdating sa ating stabilidad ng ating reserves sa oil at saka yung pagtaas ng presyo ng langis, Professor Roland? Well, kung gusto talaga ng Pangulo ng pamahalaan na i-shield tayo dito sa nagaganap na mga conflicts sa Middle East, no? Dapat talaga panahon na i-amend itong oil deregulation law. If not, basura ito kung hindi ma-amend, no? At the maximum, no? Talagang ibasura na. Matatandaan noong Marso, naghain si Senator Tito Soto ng Senate Bill 1984 upang tuluyang ibasura ang oil deregulation law. Layunin nitong maibalik sa pamahalaan ang kapangyarihang pangasiwaan ng presyo ng mga produktong petrolyo sa gitna ng sunod-sunod na oil price hike. Ito rin ang puntong binigyan diin ni Simbulan. Sa ilalim ng deregulated oil industry, ang paggalaw ng world oil prices ay naipapasa sa local pump prices. Kaya ang tanong niya, sino ang dapat sumalo sa epekto kapag tumataas ang global prices? Para i-mark up, itaas yung kanilang presyo ng langis at gasolina. At ang ano doon, imbis na yung oil companies, no, na napakayaman na ang ang sumalo ditong adjustments na ito para mabawasan yung kanilang kita, ina-assure ng oil deregulation law na hindi sila ang sasalunon kundi yung mga consumers ng oil and gas, no? So lahat tayo tinatamaan doon, no? Automatic yan automatic, no? Hindi rin natatapos sa gasoline station ang epekto ng oil price increases. Kapag tumaas ang gasto sa transportasyon at paghahatid ng produkto, maaari itong kumalat sa iba pang bahagi ng ekonomiya. Halos uncontrolled na pagtaas ng presyo ng langis at gasolina na may spiraling effect at may immediate effect sa kanilang kinikita, lalo na yung marami nating mga driver. Pero at the same time, merong long-term day-to-day impact, lalo na sa inflation, yung presyo ng lahat ng mga bilihin natin. Para naman kay DJ Hanier ng Kilusan para sa Pambansang Demokrasya o KPD, may mas malalim pang kahinaan, ang malaking pagdepende ng Pilipinas sa imported energy sources. Wala talaga tayong sufficient na sarili natin na supply nito at we are very dependent dito sa imported na energy source na ito. Yun yung nagiging problema natin. Bukod sa agarang pagtugon sa oil price shocks, kailangan din aniyang harapin ang pangmatagalan at seryosong usapin ng energy self-sufficiency. Isang bagay na hindi umano sapat na natugunan sa ikalamang SONA dahil mas nakatutok ang Pangulo sa pag-amyenda sa EPIRA Law at sa kontrobersyal na nuclear energy. Yung sinasabi nating energy self-sufficiency, hindi po natin siya narinig doon sa na yon. Sa harap ng bawat panibagong oil price shock, lumilitaw ang mas malaking tanong. Sapat bang pansamantalang ayuda at tax relief? O panahon na bang muling suriin ang oil deregulation law at ang pangmatagalang energy strategy ng bansa? Panoorin ang kabuuang talakayan sa latest episode ng So to Speak podcast ngayong Miyerkules, August 5, 8 p.m. sa official YouTube page at iba pang digital platforms ng CLTV 36. Angelica Cara,
CLTV 36 News.